Sa kanlurang bahagi ng lalawigan ng Pangasinan, may isang bayan na madalas nadadaanan lamang. Tahimik, hindi kasing ingay ng ibang destinasyon, hindi rin agad napapansin ng mga biyahero at madalas isa lamang itong rutang tinatahak papunta sa mga mas kilalang lugar. Ngunit sa likod ng katahimikang ito, may isang bayang matagal nang nabubuhay dahil sa dagat. Ito ang bayan ng Bani, isang coastal municipality na sa loob ng maraming taon ay umaasa sa yamang dagat bilang pangunahing kabuhayan, pagkakakilanlan at paraan ng pamumuhay. Mula sa pangingisda, pagtahi ng lambat, paggawa ng bangka, hanggang sa mga pagkaing nagmumula mismo sa sariwang huli, makikita rito kung gaano kalalim ang koneksyon ng tao sa dagat. Ngunit bago pa man makilala ang bayan ng Bani sa mga produktong dagat nito, may isang bagay munang matagal nang nakatayo sa bayang ito. Ito ang mga puno ng Bani. Isang matibay na punong karaniwang tumutubo malapit sa dalampasigan. Kayang mabuhay ng mga punong ito kahit maalat ang hangin at mainit ang panahon. At ayon sa mga kwento, dahil sa dami ng puno ng Bani noon sa lugar, dito rin nagmula ang pangalan ng bayan. Parang ang mismong bayan, matibay, tahimik at sanay makibagay sa hampas ng panahon. At tulad ng punong Bani na matagal nang nakatanim sa lupaing ito, ganun din ang mga tao rito. Matitibay, masisipag at patuloy na kumakapit sa yamang nagbibigay buhay sa kanilang bayan, ang kayamanan ng dagat. Sa isang bayang napapalibutan ng dagat, hindi mabubuo ang kwento ng pangingisda kung walang lambat. Bago makahuli ng isda, bago may maiuwi sa pamilya, at bago may maibenta sa palengke, may mga taong tahimik munang gumagawa ng gamit na aasahan ng mga mangingisda sa gitna ng alon. Sa bayan ng Bani, hindi lamang simpleng kagamitan ang lambat. Kabuhayan ito, pasensya, at trabaho na naipapasa mula magulang hanggang anak. Sa ilang bahay malapit sa baybayin, makikita ang mga lalaking tahimik na nakaupo habang hinahabi isa-isa ang nylon cord. Paulit-ulit, pare-parehong galaw, pero bawat buhol mahalaga. Kapag nagkamali ng sukat, kapag sumobra ang luwag, kapag hindi pantay ang tahi, pwedeng masira ang buong lambat. At kapag nasira ang lambat, apektado rin ang panguhuli ng isda. Kaya sa paggawa pa lamang nito, kailangan na agad ng tiyaga. Yung tatay ko noon, kasi mga isda noon, naglalambat. Doon ako nagtulong, bata pa ako noon. Pag nakita ko yung lambat noon, na kaya-kaya ko yan. Kaya yun, ginagawa ko. Lahat ng klaseng lambat, kaya-kaya kong tarabawin yun. Isang linggo, sir, yung ginagawa ko na yun. Bago mabuo yun. Sa murang edad pa lamang, natutunan na nila ang paggawa ng lambat. Dito unti-unti nilang inuunawa kung paano mabuhay gamit ang sariling kamay. May mga lambat na para sa maliliit na isda, may para sa mas malalim na bahagi ng dagat, may mas malalaki, may mas pinong tahi. Depende sa gamit, depende sa panahon, depende sa dagat, at kahit makabagong panahon na, may mga mangingisdang mas gusto pa rin ang mano-manong lambat dahil mas kampante sila sa tibay nito. Yung gumawa ng lambat saray mula pa nung pagkabata ko dahil yung tatay ko, dating mangingisda na naglambat din ng kinabubuhay namin. Kaya doon din ako natuto na gumawa ng lambat. Siya nagturo. Yung paggawa ng lambat saray, baliwala na sa akin yun dahil sanay na ako. Kaya na ako gumagawa ng lambat. Ay binibili ko yun sir, sa Bulinaw, yung mga pabigat, pataw, saka nylon, mga pangtahi, doon sa Bulinaw ko binibili yun. Kasi bilot na lang dito. Kung minsan na yung ibang tao nagpapagawa sa akin ng lambat, yun minsan ang kinabubuhay namin. Talaga yun ang talagang kinabubuhay namin, sir. Kaya hindi ko na mahibitawan yung paglalambat. Dahil dyan kami nabubuhay yung mga anak ko, asawa ko. Kaya tradisyon ko na yun, sir, na naglalambat na. Sa tulang sa pangkabuhayan namin.
Hindi man kalakihan ng kita, hindi man araw-araw may nagpapagawa, ito pa rin ang trabahong bumuhay sa kanilang pamilya sa loob ng maraming taon. Sa dagat ng bayan ng Bani, hindi lang mangingisda ang umaasa sa huli. May mga gumagawa rin ng lambat na tahimik na sumusuporta sa kabuuan ng buhay baybayin. At habang ginagawa ang lambat sa lupa, may iba namang gumagawa ng sasakyang tatawid mismo sa dagat. Bago makarating ang mangingisda sa gitna ng dagat, may isang bagay muna silang kailangang pagkatiwalaan. Ito ang bangka. Sa bayan ng Bani, ang paggawa ng bangka ay hindi simpleng pagkakarpentero lamang. Kailangan dito ng tiyempo, kalkulasyon at karanasan. Dahil bawat kurba ng kahoy, bawat sukat, bawat pako ay may epekto sa magiging takbo nito sa dagat. Kapag mali ang timbang, kapag hindi pantay ang katawan, kapag mali ang pagkakagawa, pwedeng tumaob, pwedeng masira, pwedeng malagay sa peligro ang buhay ng mangingisda. Kaya sa bawat bangkang ginagawa rito, kasama ang mahabang karanasan ng mga taong sanay na sa dagat. Nung una pong akong gumawa nito, sir, ay sinabi ko po sa tiyuhin ko na gumawa ng bangka. Nagawa rin po ako sa akin. Kung ano po yung ginagawa niya, yun po ang sinusunod ko. Ngayon po, kung hindi ko rin po medyo alam na, nagtatanong po ako dun sa tiyuhin ko bago po tinuturo niya sa akin na ganito yung gawin mo. Yun po, doon po nagsimula. Utay-utay po akong natuto. Una pong talagang gawin na yan, yun po munang kasko, tinatawag ng kasko. Ganito po. Yun po ang una namin nililinis. Pagkalinis, pinupormahan na po namin. Pagkalinis na po yun, ito pong mother post ang inuuna namin paglagay. Ito pong ganito. Pagkatayo na po nito, nilalagyan po namin ng yan pong ruda. Medyo tiyaga-tiyaga lang po ang paggawa ng bangka. Ito po ay talagang mabusisi paggawa po. Dami po talagang trabaho. Pero tiyaga lang po. Ngayon po pagka halimbawa po may magpapagawa, hindi po ako nalaot. Yun po ang tinutukan ko. Pagka tapos naman po ng gawa ko, saka po ako nalaot ulit. Kasi po mahirap po gawa ng yung paglilinis ng kasko. Talagang napakahirap po linisan. Lalo na po yung mga kasko na kahoy na medyo salungat yung tawag sa amin yung binggas niya, bugas. Yung po ay talagang mahirap na linisan. Mayroon naman po kahit pa paano, may sarili naman po akong bangka din. Tapos may nakagraduate naman po akong anak na isa. Sa loob ng halos isang buwan, unti-unting nabubuo ang isang bangka. Mula sa kahoy, hanggang sa paghulma, hanggang sa pagpipintura. Lahat mano-mano at hindi minamadali. Dahil alam nilang buhay ang sasakay rito. May mga bahagi ng bangka na kailangang paulit-ulit na pakinisin. May kailangang tibayan, may kailangang pantayin, at kahit mabigat ang trabaho, may saya pa rin kapag nakikitang unti-unting nabubuo ang isang bangka mula sa simpleng kahoy. Bali, kuwan lang po, na nung si Romeo Apo, yung bayaw ko po, siya po yung unang naggagawa po ng bangka. Kaya nung tumutulong na po ako sa kanya, parang nainganyo din po ako na gagawin yung mga ibang part ng bangka. Halimbawa po sa unahan at saka sa likod. Para makuha namin yung talagang buo niya. Makuha namin yung talagang itsura po ng bangka. Ang makikita po natin, sir, yung unahan kung paano, yun po yung pinaka niya, at saka sa likod. Doon mo talaga makikita yung forma po ng bangka na kung yung kabuuan po niya, yun po yung talagang makikita mo talaga na iba-iba yung ng Bani po.
Yung pag-ukit po sa kwan po. Yung dati po kasi may mga ukit-ukit po yan na tatlo po yung ukit. Ngayon po yung mga bagong gawa na po ngayon, bali dalawa na lang po yung yung ukit po niya. Para lalong titibay sa unahan po, para kahit isinabit po yung tali po doon, hindi siya mababali yung pinaka-ukit po niya. Ang paggawa po ng ganito po sa pinaka nito, kailangan mas matibay po siya, tapos yung kapal po kailangan kakapalan din po para titibay po yung ipapatong po namin yung pinakatawag po namin burayungan, para pagigpit ng tali hindi po siya mabibiyak po yung kahoy po. Ang pinipili po namin yung mga ginamit na kahoy po, yung mga cod lumber, ganun po yung lawaan, tangili. Yun po yung nagagamit po dito sa bangka po. Maano po sa babad sa tubig po para hindi siya masyadong malubog. Nag-kuhan po kami ng bangka kung wala pong halimbawa po yung alon po, malaki yung pong alon, kaya magagawa kami ng bangka na ganito. Tapos pag kalmada naman po yung alon, doon naman po ay nagtuturo guide. Halimbawa po kung wala naman pong mga turista, nangingisda rin po kami, sir. Sa bayan ng Bani, may sariling pagkakakilanlan ang kanilang bangka. Makikita ito sa hugis, sa unahan, sa hulihan, sa paraan ng pagkakaukit. Para sa kanila, hindi lang ito sasakyan sa dagat. Bahagi rin ito ng pagkakakilanlan ng mga mangingisda sa bayan. At habang ang ilan ay abala sa paghahanda para sa pangingisda, may iba namang ginagamit ang yamang dagat upang makabuo ng mga pagkaing may kakaibang timpla. Sa bayan ng Bani, hindi nauubos sa simpleng ihaw o prito ang mga lamang dagat. Dahil para sa ilang tagaluto sa bayan, maaari pa itong gawing kakaibang putahe gamit ang mga lokal na sangkap na matagal ng bahagi ng pagluluto ng mga Pangasinense. Isa na rito ang inalsaman nga lamas, isang seafood dish na gumagamit ng iba't ibang yamang dagat tulad ng hipon, alimasag, tahong at iba pang shellfish. Pero bukod sa mga lamang dagat na ito, may isa pang sangkap na nagbibigay ng kakaibang pagkakakilanlan sa putahe. Ito ang pakwan. Bukod sa iba't ibang putaheng handog ng bayan na ito, kilala rin ang Bani bilang watermelon capital of the Philippines. At sa halip na kainin lamang bilang prutas, ginagamit din ito bilang pampatamis at pampalalim ng lasa. Dito makikita kung paano ginagamit ng mga taga-Bani ang mga produktong madaling makita sa kanilang paligid upang makagawa ng panibagong putahe. Ito po yung dish ng tinatawag na inalsamang mixed seafood po. Ang inalsaman means inasiman na shellfish na taas may halong isda. Parang shellfish soup po. Ito po yung may flavor na i-grill po natin yung mga seafoods, mga ricado tulad ng sibuyas, kamatis, taka luya. At magpapakulo po tayo ng may tubig na may pakawan. Usually po parang sinigang lang nagluluto. Pagkalagay po yung flavor din, pagkakulo din po nun, ilalagay po natin yung sampalok na hilaw. Kukunin po natin yung juice, yung flavor ng sampalok. Ilagay po yung mga grilled na kamatis, luya, yung mga ricado na po, tulad ng manggang inihaw, kuskusin po natin iyon. Tapos yung juice ng kalamansi, tsaka yun po tatlo na yung proseso na yun na pampaasim, tsaka po yung flavor ng tamis, asim, tsaka grilled po na mga big seafoods. Sa unang tingin, maaaring magulat ang ilan sa kombinasyon, seafood at pakwan. Pero kapag natikman, dito mararamdaman kung paano nagtutugma ang alat ng dagat at natural na tamis ng prutas. At dahil sariwa ang seafood na ginagamit, mas lumalabas ang natural nitong lasa. Kasi po, ang pakwan po, ang Bani, yan po ang capital ng pakwan ng Pilipinas. Saka yung pinagsama po namin yung tamis, asim ng prutas, saka asim ng gulay, saka yung grilled na mga ricado at saka mga seafoods po.
Yun po yung papalasa sa kanila, yung smoky flavor, sweetness, and then yung asim ng normal na mga Ilocano po, yung pinapapaasim. Mga seafoods na yan, fresh po natin nakukuha, and then inihatid sa restaurant, ginigrill pag may luto, order. And then yung nga po, yung pakwan. Yun po talaga yung signature ng bani, kaya naisipan po namin ihalo sa imimix sa mga pang-asim, ang mga tatlong pang-asim po, tulad ng mangga, hilaw na tamarind, and then yung kalamansi. Inaanyayahan ko po ba yung pumunta rito at tikman ang aming mga authentic dishes ng mga Ilocano, lalong-lalo po dito sa Bani. Hindi komplikado ang konsepto ng putahe, pero malinaw dito kung paano naiimpluwensyahan ng dagat ang pagkain ng mga taga-Bani. Kung ano ang madaling makuha, kung ano ang sariwa, kung ano ang bahagi ng kanilang lugar, iyon ang nagiging sentro ng kanilang pagkain. Bukod sa mga lamang dagat, mayroon ding mga putahe sa bayan ng Bani na gumagamit ng bagoong bilang pangunahing pampalasa. At isa na rito ang balensyao, isang putahe na gumagamit ng inihaw na isdang tanigi kung tawagin, gata at bagoong. Tatlong sangkap na pamilyar sa maraming Pilipino, pero kapag pinagsama, nakakabuo ng kakaibang lasa. Gumamit po tayo ng tanigi, grill po natin yon, then nagkakaramelize po tayo ng gata na linalagyan po ng bagoong nagawa ng Pangasinan. Which is ginagamit po kasi natin dito sa Pangasinan is bagoong. Then malapit naman po tayo sa dagat, kaya naisipan ko pong paghaluin yung bagoong tsaka coconut milk po. Yung gata po kasi para siyang matamis. Then pag linagyan mo po siya ng bagoong, iba po talaga yung lasa niya. Numunuot po yung lasa ng gata po tsaka yung bagoong pag naghalo na po sila. At sa bawat luto, makikita kung paano nagiging inspirasyon ang dagat sa paggawa ng pagkain. Bali po ang nangyari po noon, parang linapitan po kami kasi gumamit po kami ng gata, then linagyan po namin ng bagoong. Tapos nung tinikman na po ng judges, parang natuwa po sila, kaya po kami nakuha sa second runner-up. Then lahat ng po ng mga nandoon, parang natutuwa po sila sa ginagawa namin kasi yung pag-plating po kasi namin nung isda, tas yung mga gulay na ginawa namin, parang corona po kasi yung ginawa namin. Kaya doon po natuwa yung mga judges po namin. Mula sa isda, hanggang sa bagoong, hanggang sa mga simpleng sangkap na matagal nang ginagamit sa mga tahanan. Nagagawa itong gawing bagong putahe na may sariling pagkakakilanlan. Hindi man mamahalin, hindi man komplikado, pero malinaw na nakaugat ito sa buhay ng mga taga-Bani. Ngunit bukod sa mga isdang nahuhuli araw-araw, mayroon ding ibang biyayang dagat na unti-unti ring nagiging bahagi ng kabuhayan sa bayan ng Bani. Isa na rito ang seaweed. Karaniwang nakikita lamang ng simpleng halaman sa dagat. Pero ngayon, ginagamit na rin ito sa iba't ibang putahe at kabuhayan. Partikular na ang Kappa-Fiscius, isang uri ng seaweed na mabilis dumami at maaaring gawing sangkap sa iba't ibang produkto. Sa mga cooking demonstration sa bayan, ipinapakita kung paano nagiging pagkain ang dating simpleng yamang dagat. Patunay na sa bayan na ito, walang nasasayang mula sa dagat. Kapag dagat ang pinag-uusapan sa bayan ng Bani, hindi lamang ito tungkol sa huli ng mga mangingisda o sa mga pagkaing inihahain sa hapag. Dahil para sa bayan na ito, ang tunay na kayamanan ay hindi lang nasusukat sa dami ng lamang dagat. Nasusukat din ito sa kinabukasan ng mga batang balang araw ay magmamana ng bayang ito. Habang ang ibang mga bayan ay abala sa modernisasyon, may isang programa sa bayan ng Bani na tahimik na nagtatanim ng kaalaman sa mga kabataan. Hindi isda, hindi bangka, hindi lambat, kundi mga libro.
Sa isang bayan na matagal nang nabubuhay dahil sa dagat, may mga taong naniniwalang hindi sapat na marunong lamang mangisda ang susunod na henerasyon. Kailangan din nilang matutong mangarap at isa sa mga paraan upang mabuksan ang mas maraming oportunidad ay sa pamamagitan ng pagbabasa. Sa ilalim ng programang Book-Ani, nagsama-samang iba't ibang volunteer groups, barangay officials at mismong lokal na pamahalaan upang magdaos ng kauna-unahang reading summer camp para sa mga estudyante ng elementarya at sekundarya. At isa sa mga naging inspirasyon ng mga kabataang ito ay isang kabataang taga-Banirin mismo. Isang patunay na kayang dalhin ng edukasyon ng isang tao sa mas malawak na oportunidad. Actually, I'm a administrative aide po sa Banis Integrated School and kinontak niya po ako kung gusto ko daw po mag-volunteer as a teaching assistant po sa Book-Ani. Actually, excited po ako kasi I am once a volunteer rin po sa Brigata pagbasa ng DepEd, kaya may background rin po ako sa pagtuturo ng basic reading sa mga bata. At naniniwala po ako na yung pagbabasa po, isa po siya sa foundations po talaga kung paano maging successful sa buhay. Example ko na rin po yung sarili ko. Mahilig po ako magbasa. Yun po yung naging foundation ko kung paano ko po na-attain yung mga meron ako ngayon. Pagkatapos ng kanyang tagumpay sa Licensure Examination for Professional Teachers nitong Marso, pinili niyang bumalik at maging bahagi ng programang Book-Ani. Hindi bilang bisita, kundi bilang volunteer, bilang inspirasyon. Dahil para sa kanya, ang pagbabasa ay hindi lamang simpleng pag-aaral ng mga salita. Ito ang pundasyon ng edukasyon. Actually, na-inspire po ako sa mga teachers ko, like yung experiences ko from them. Yun po yung nag-hone sa akin na i-pursue yung EDUC na course. Malaking milestone po actually itong Book-Ani. I mark this as the rise of proficient readers sa Bani po. Malaking tulong po yung Book-Ani sa pag-hone ng mga future citizens natin na magiging future leaders rin po natin dito sa bayan natin. And bayan na may pinakamagagaling na magbasa at manggagaling rin po dito yung mga soon magiging leaders po ng bansa natin. Sa kauna-unahang moving up ceremony ng mga estudyante ng Book-Ani, unti-unting mararamdaman na may isa pang kayamanang inaalagaan sa kanilang bayan. Ito ay ang pag-asa para sa susunod na henerasyon. Ang pinakamalaking yaman natin, yung mga anak natin na lalabas sa Bani o kaya titira dito sa Bani, pero alam natin, mapapanatag ang loob natin na paipanlaban sila kasi marunong sila magbasa. Ang gusto po namin iiwang legasiya dito sa bayan ng Bani, yung mga anak natin marunong magbasa. Yung mga anak natin may panlaban sa lahat ng hamon ng buhay kasi naturuan natin sila. Sa isang bayang matagal nang umaasa sa dagat, nais nilang ipaalala na ang pinakamahalagang kayamanan ay hindi lamang ang nahuhuli sa laot, kundi ang mga batang balang araw ay magpapatuloy sa bayan. Sa baybaying bahagi pa rin ng bayan, hindi lamang dagat ang sumasalubong sa mga mangingisda at residente tuwing umaga. Kasabay ng alon, naroon ang hamon ng pagbabago ng klima, pagtaas ng tubig at unti-unting pagbabago ng anyo ng baybayin na matagal nang pinagkukunan ng kabuhayan. Kaya sa paglipas ng mga taon, naging mas aktibo ang komunidad sa pangangalaga ng kanilang yamang dagat, lalo na sa pamamagitan ng pagtatanim at pagpapanumbalik ng mga bakawan o mangroves. Sa gitna ng mga lugar na ito ay makikita ang isang mahalagang bahagi ng kanilang programa, ang Mangrove Nursery. Dito inaalagaan ng mga punla ng bakawan bago ilipat sa mismong baybayin, bilang kapalit ng mga nasira o nawala sa pagdaan ng bagyo at panahon. Para sa mga bantay dagat, hindi lamang ito simpleng gawain. Ito ay tuloy-tuloy na responsibilidad para sa kinabukasan ng kanilang baybayin. 2013 po, nag-start na po kaming Pero yung mga naunang bantay dagat noon, nakapagtanim na sila, sir. Baga, nasa 9 years. 9 years na yung bago ako nakapag-umpisang magtanim diyan. Ang karamihang tinatanim dito, mga bakawan. Siyempre, may mga schedule din yan pagka magtatanim kami. Hindi man pwedeng magtanim ng tag-ulan kasi nga, nagkakabaha dito sa amin na sisira din sila, namamatay, natatabunan ng lupa, gano'n. Kaya pag nagtatanim kami mga buwan ng October,
hanggang ganitong buwan kung may mga bunga yung mga bakawan. Ayon sa mga tagabantay ng dagat, ang pagtatanim ng bakawan ay may sinusunod na panahon at proseso. May mga pagkakataong nasisira ang mga tanim dahil sa agos, bagyo o mga bagay na naaanod sa tubig. Kaya't hindi natatapos sa pagtatanim ang kanilang tungkulin. Kasunod nito, ang regular na pagbabantay at pag-aalaga sa mga itinanim na bakawan. Ano kasi sir, nakakatulong din kasi dito sa amin yan, lalo taon-taon na nababa dito sa amin. Siyempre, itong mga ito, yung pagbaba ng lupa, nakakatulong yan nahawakan naman yung lupa para hindi bumuho. Kasi taon-taon talaga nababa dito sir. Lalo na nung may mga may mga baklad pa rito, yun ang nagpapapigil ng malalakas na agos. Kaya yung level ng tubig, nasasabayan ng high tide, kaya tumataas ang tubig, nababa kami rito. Lalo lang yung mga ganyang mabababang lugar na ganyan. Kawawa sila, talagang lubog sila dyan. Ay, malaki sir. Malaki ang pagbabago ng panahon dito sa amin. Kasi nga, nung mawala yung mga baklad, tapos marami na kaming tinanim ng mga ganyan, yung hindi na yung katulad dati na talaga yung pagka dumating yung high tide na yung malalaki tapos nasasabay ng ulan, hindi naman na ganong kalalakas yung pagbaha dito. Naman na nakakatulong kasi itong mga kahoy na to lalo sa may bangreng doon sa binabantayan namin, napakaano doon. Pagka buwan ng December talagang makita mo walang daanan ang bangka doon, puro putik na. Dati naaabot ng bangka doon sa may mangrove mismo, kaya pagkalutay hindi mo na kayang abutin. Every week naman po kaming nirorobing yung pinagtaniman, tinitignan namin kung may mga yung mga naanod na sangaba na dadagan doon sa may tanim, siyempre inaalis namin, nililinasan namin. Yun ang kailangan talagang i-maintenance din yan, lalo yung mga bagong tanim po. Talagang i-maintenance talaga yan hanggat sila talaga, maka-recover sila ng gusto. Sa paglipas ng panahon, unti-unti ring ramdam ng komunidad ang epekto ng kanilang pagsisikap. Ayon sa kanila, nabawasan ang tindi ng pagbaha sa ilang bahagi ng baybayin dahil ang dating malalakas na hampas ng alon ay tila nababawasan na rin dahil sa natural na harang na nabubuo ng mga bakawan. Maganda yung pagtatanim ng ganyan para makatulong sa kalikasan, lalo na dito sa amin is coastal area din naman. Kailangan din talaga yung magtanim ng mga bakawan para makatulong din sa pagguho ng lupa. Saka rin sir, nakaka-attract din sa mga bisita pagka yung mga ganyan. Nakakapagtanim kami ng mga ganyan, lalo't dumadami na. Lang, hindi naman na may iwasan ng kalikasan kung minsan nagkakaroon ng malalakas na bagyo, nasisira din yung mga puno. Lalo ngayon doon, napakaraming nasira doon. Kaya nga gusto naming magtanim na naman, ay mag-nursery na naman. Ang problema, yung mga buhay na hindi nasalanta ng bagyo, hindi naman na namumunga pa. Baka next year pa mamumunga. Para sa mga bantay dagat ng Bayan ng Bani, ang mangrove restoration ay hindi lamang proyekto ng isang taon. Ito ay pangmatagalang pangako sa kalikasan, isang paraan ng pagbabalik ng sigla sa dagat na matagal nang nagbibigay buhay sa kanilang komunidad. Sa Bayan ng Bani, ang dagat ay hindi lamang tanawin. Ito ay kabuhayan, pagkain, tradisyon at buhay na nagpapatuloy araw-araw. Mula sa lambat na mano-manong hinahabi, sa bangkang maingat na binubuo, sa mga pagkaing nililikha gamit ang sariwang huli mula sa dagat at sa mga bantay dagat na patuloy na nangangalaga ng kalikasan.
Makikita kung gaano kalaki ang papel ng karagatan sa pamumuhay ng mga tao rito. Tahimik man ang bayan para sa ilan at madalas daanan lamang, may mga kwentong matagal nang nabubuo sa tabi ng dagat. May mga pamilyang dito umaasa, may mga trabahong dito umiikot at may mga tradisyong hanggang ngayon ay patuloy pa ring isinasabuhay. Dahil sa bayan ng Bani, ang dagat ay hindi lamang likas na yaman. Isa itong kayamanang araw-araw pinaghihirapan, pinapangalagaan at pinapakinabangan ng mga taong matagal nang nakatira rito. Members KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas.